Pamid, ang tanak ko ni mo gaw kay ano man ka? Baroy. Pamid, ma'am, magpamid. Ma'am, ako yung pamid, di mo kay ko maestra. Kami, ako, ma-play ko, labandira. Ang dyan lang pamid lang yung mini ko. Hi, simulang hilin eh. Ay, saka! Ako magpamid. Pamahon naman ka. Sikat supoy. Ka, Ha? pamahon mo. Dahil nga ka, maestra na. Yung ano, Sa punika, kuan, sikat na din nga vlogger. Sa Gindolman. Oo, kayo. Nakakayads, no? Sa Gindolman is siya nga maestra. Isahang tatayan eh, huwag hang tatay. Suon. Pero bago pang Sa nag... mga anak ni, mga pagumang ko ni tatay, ako may pinakagwapa. Oh, ikaw may kinagwapahan. Amo Sa tanay gagaw nga, side ni tatay, kanin sa may muse. Ay, ako Mga dyan. hindi palutuan ng Huwag mo special. kanong magpatay ka. Hinsa, alang di malasa ni si Zangi gagawa. Kay, kung sa bang palutuan ng tatay, iring ko nung iring ka bang? Kay mo ipasudan. Lutuan ko na ko tatay iring. Kanang iring. Kanang inasal, mga ipadaan eh. Ang igsoon pa, ikang amat. Wala, tanaw sa mo ni ka, basta gikanas iring, ang luto iring. Ayaw, ko kanang na ay, sa tawa na, kanang na ay bitbiton. Kay, awahiman ko, kailangan makabitbit ko pag uli. Pero kanang inasal, iring, may pagkaan na naman eh. O, kada kaya makabitbit ko. Hindi na ikabot sa imong isuon, imong ilaron, imong isuon, pagkawan imong iring. Pareha na nang nailad, kaw giring. Uzuan po tayo nag-ilad na ho. Kulood po ng iring dyan. Tinuod ito ang uzuan. Kaming duha na, mangod mo ni ka, kamay pa na. Dato bagang bay da please basak, iyong manyuyo. Ninuod to na mo dang, wapayo, dang hinalang. Buwan pa migzahong hinalang, arang naman kan ka hinalang lagi, pag human pa kay, nimsan niyaw, tanawag iring dang, tanawag kuan dang, kanang bukog. Pag tanaw pa nas bukog kay lingin man, iring nga to diay. Jagat may pamato. Bago kong nanganak, Ako gamay. si Za may gamay pa, murang alyana. Ano po si Ichara? Wa man pud kay, lami mo pagkaluto. Ako pa, pagkakata ka magpasa ko kayo. Tanaw sa lumisan ay para ang lutong iring lagi pasudan nila nas lami sa kitakluban. Kaya basig sungka puno si ring. Ichara, kay miss kayo. Yara Roy. Tagiring. Sa iring. Roy. La, di nakasaka. Hindi mo ipadaan. Oh, sa may mga tod. Parang nga pa rin mo karning baboy. Wa. Ikaw sa Dili wag saging ug katong gamay nga cake. Kay bas walitan pa prutas kay ing mag-swab na kung sila ugma. Ay, papauga pagawasan na sila. Na, tulog ka ni kadlaw, di ka saka. Tsaka nung mag-swab man sila. Iswab ban sila? Libre na ang swab. Oh. Libre mo siguro. Una man si Phil. To lagi jang motor na ana unsa na na. Hindi pa siya kami. Siguro sa motor kagkad eh. Tiri na sa kadiri gitu karan ka tere. Oo. Sa ito ka. Kaya may tuog darong. Sagdara man sa maulian ra man na. Nga, hindi na siya na. Yan naman eh. Itu karan. Magkapoy na siya siya. Itu karan na si Ja kay nagsuwat ng programa ja. Manday mulos programa kay namday lakaw lain. Ha? Nailakaw lain sa programa. Ato kung tong dentist ba to? Hoy, yan na sa day. Wa ka ni bliss ni ma'am day. Ipada naman na to. Tapos diyan, gumis ko. Yan na. Das ma'am, bliss sa. Sabi. Monica. Monica. Bless. Sina lagi na Ang pinirito. Bibi. Isa makalikan day. Isa man mo na mahaw. Inas mamay ka kang piniritong iring lakaw. Nakay kakatumo na me. Kay mamaw na sila ma'am. Nati ka pinirito ko nung nanay tanawa. Naman mo na magmite? Namahaw ting paniud to na. Ang satay, ang saday. Lapo ka magkagdil day. Kanina, yun ang asikat. Da. Sikat ang duyan na nagnilingkod pod sikat man pod. Ha? Sikat siya po eh. Ni sikat pag nilingkod. Sikat. Ang kanina ni tatay rang kabag-o. Ano ka ba sa tatay? Oo. Karon baka kita. Yan na. Si Erga Bagunang. Kaya na akong tatay. Yahang? Kanina po na. Ang content na ni Agiring handa sa ang gagang maestra pa kanong giring jaras tatay. Arong kuan, aron nga mosunod sila ba nga nakakaon ko hinalang nga iring uzuan pa gahatag. Ano ko kumailad? Bala mo ko. Nanas nalay. Ha? Namas mo ni ka? Ang birthday celebrate mo yung gisugog. Papitag ko. Naglaman exercise mo na si Ja. Sikat ka ba ka na? Huwag magkaedad. Hindi ka mag-sport.
A few moments later. Ano bisig sa bang tatay pangita? Pagka na sa tayo pilog giring, kasi kasugo. Dabhol, may namisag ni Ikaw may naging nga pagka bisita giring, hindi mo ka pagka-giring kay ikaw ang maestro. Pamuk. May laman na ka manugo. Karas mo ni ka, naanad na nas mo ni ka kagiring. Nangyari to sa pa kung akanta mo. Kasala eh, si mama to po ning idamay. Kaya naman ka tinapag sa giring. Ang damay gugta. Ito na lagod na. Si taningan. Nay, ikamay ka nga sa... Pero si tatay, pwede nagsamang inaran pagka nagiring, hindi naman sa kita. Pagkadubuhan na nagiring. Giring na tayo na may ilad. Kaya wala kay ono ng laka. Kay, Tayo dulo ba sa akin? Basig niyo mapadaan. si ma'am lagi. Si Dani Jose. Karong sa abritada ang giring. Dami mo din yung piniritong giring. Lamin ako pinitong giring, tanawa. Lamin ako pinitong giring. Ay, kapagulami mo din. Agdi ito ang miring kayo mo sa matoon. Amo sa matoon, ang miring tayo mo doon. Ano pa ko? Sali pa ito ka sa pag-ihaw iring. Loy ko na ako sa miring na. Ito lang ang pinitong giring. Nasam ni Saliana, kailangan man. Kapamahawag ko na. La. Kapag ka ni baboy, pre. Nasal pre. Guys, sino po? Hadlok sinungsun kay yung giring na tinuod. Ay, hindo ni. Ay, init. Hindo ang ag. Ibutang nang gihindo. Na kay na mainit kay nga sa ni sudan na na. Kunya mainit kun si Jandan ang kaon na nagigop sa sabaw. Manak, hinito mo. Iko pa ni ka pati Sa kan. Napala sa walsa. Warga mainit nang hukad sa. Ag katong Muslim. Ag iniring-iring di ay. Sabaw mas tutol. Sino pa rin ang iring? Sayang na dun sa TV, wanapil sa iring ba? Espesyal ito nagluto. Sibot na kayo naman. Nagdali man ka na may inawag. Dali. Dapat cake na isang. Nakikip. Wala na, nay, nabili niyo salad, nay, nabili mo. Nagatod ang salad, magatod kay wa na nabilin. Yung nagbilang mo tao. Kaya kang digilad sa baunanan kaya mang pagigagawa ng maestra. Didin. Gabi, maestra. Kaya kan didin. Sabi kong tong. Tugtong kanang makarayan ng bana. Nasa ko sa maestra, nas lundag. Aning manangita. Anda. Si Didin. Basi, makakita may bro. Kalimutan. Maestra Maestra, na. nas, anda ng Kung maestra. bata pa na, natawag ng tingin. Ganang kag, apritada tayo? Kapatangan. Utangi mo na isang paborito. Pita ng iring. Kato, tayo sa kawa. Mata tayo? Iring lagi. Diyan ang request ng pritada. Imo pa kanon. Lagi. Mutangi. Tayo sa kawa. Hinabong ering. Nang na pag-iring na. Dadto din. Oo, may tag-request. Tay, apritada ang iring. Madado na kayo sa mga request. Mga pag-iring ka iring. Na. Pati sa Liana, be. Dili na. Ah, punita na nagaw. Ayun na ako sa raha. Kamunta na na. Kami, pinili. Kami, kinamot. May tapos gawas na eh. Si Tiri, ikaw ko, ha? Tawagan mo, Tiri ko. Di rin takay nga ni. Sa birthday pa, kaya ka magtawa. Nasa? Hindi man takay nga ni. Kapag nga ni. O, di ka, Zod. Di Zod kakaplastar. Ay, muna itong lamig. Exclusive din yung taong katawa. Basta silang kabal, makadiri man gilingkod. Katuluban. Ang sima lang, katawa-katawa. Basta Pwede wala yapon mo ka. sa kasering. Di Hindi sa ka kasugong. kustar Ikaw mo tayo na. Kasugong siya nagbubo. Baka masabanak. Sino nakakanda may ring. Tinod mo, di mo nabutbut ng Dito na bilang, sino? hinala nga iring. Madyo kayo pagwan, paghibaw. Wa makuti, wa makuti, wala. Kahuman! Wow. Ano nga, nabata ako. Kabang ka nila Pag-miyaw. pag antil ka nila. Ngayon, masama. Alang katasa kay Juan, na ako'y nagsuso. Na ako ba kung nanganak sa kamanghuran. Tuday, iling na patuday. Yoyo, ningan yoyo aloy. Maningan, mga on man mo hinala nga iring. Dang! Pagtanaw pa namang muni ka, tanaw sa muni ka na hang. Sa hinala ko mo namig pangangon. Babot ka, garang kagagmay. Tinahod na, di nabutbut ng iring hinalang. Kaya dyan na yung manok ang tatalo ng pino. Inig ka ni, mamura kong manok. Ano ba lang day? Puti pa sa kunod. Kumprito, mapapanakot. Mura pag hinala nga manok. Ano ba lang ka? Kasi ako. Bo, bata pa. Wala to, ingara pa ko niyan, ha? Si muni kaya ng Aliana. Ang ital to, mga anak ko. Nailan pa dyan mo, kuya. Kasi sa wala yun, Sama ko dito na tasan tao. kay. Wala mo ko ng anak. Walang anak. Napugot na to. Pero, hindi, wala ka sa lodging, kay Bawal. Muli ka sa loy, muli na